Nakauni nga ang ganda. Ah, Uncle Nay, good morning. Good morning ka naman. Ako din Aha, nata. Ganun, ganun. Good morning. Pabigsa ka Apa ya? Ada seruang ka. Nama naik mo ti wifi ba yan kan? Nakita. Ikaw ni kanta. Naik ka. Ayan. Tayo. Tayo pa rin isa. Ayan. Surutin nak na yan. Murot. Ah, ah. Murot. Na. Murot niya. Gagatan ko. Surut niya. Good morning, ante. Morning, ante. Ka. Magkuten. Magkuti ka. Nagloko ka na. Ape, kasi charge ko lang niya. Gararampang mo. Puti ka Puti. Ayan, kurang charge na. Sa mga tigpaglok. Kadalasan na nga tawagan din. Naka-charge? Right.
ng sugar. Automatic na ito yan. I-open mo ang gas. Ayan. Ata. Tapos durugin yung ng tumawag. Ang tumawag yung spot. Ang galing niya. Pa. Pwede. Late na kayo. Ah. Yan. Oh, yan, yan. Oh, yan, yan. Sak na ito. Yan, bigyan mo yan. Gasset mo na dyan. Oh, nag-green. Ah, yan. Oh, bigyan mo yan. Oh, di ba? Siya tawagin na. Basta dito sa wifi yung sa so, hindi niya. Bigyan nagtigargar. Ay, tabal na yung ringtone. Tanong manglig mo ay. Ano, yan ang isang dandang step. Media, pero hindi ito. Oo. Nyog po kasi niya. Nyog ka tayo nyog pangay ko sa tayo. Eh, di ko na pwede dyan tingnan na nalo da papaya. Maya kayo. Papaya? Awan na ito. Saluyot niya yung kada. Madaling. Grabe naman niya. Oh, yan. So, nagamot mo siya ay, yan mga mo, papinitin na. Oh, nagkinang Set. Oh, yan. Green din yung lutong ko. Tapos gusto mo tumawag. Charge na. Yan. Ayan. Basta. Good morning, Kabsat. Nag-training yung Kel. Wala kang nagbangbangan.
Oo, dapat mo. Mga kawan. No, usapak to malam. Gumawa ka. Alin, ayun diyan ka, di pa. Lagi mo. Di ka lang. Di ka diyan. Yan. Puro. Ah, ni, kid ko ano tayo, naglalaro ako. Apay, ang mali. Ano, nagbigas na oras. Sa pinagpartak nga nag yan din. Yan. Ada, di ba tumawa? Tumawa. Nakati baro. Hindi mo tumama sa tuweteng. Pagka, ano, jak mo kajak batak. Ano yan? Ano? Yan. Ang pindot ng dyan. Mo phone. Bye, Lolo. Bye, Apo. O yan, okay na. Okay na. Ayos na. Oh, training na pa. Mga turo. Pangyapan ka. Hindi, pindot ng dyan. Yung. Hello, hello. Ah, pwede pa ito yan. Yan. Lumatang ka ng kibarbaro ah. Daan data. Patawag talaga ang tawid niya. Wala kita. No, mga bakit ko ah. Tagari. Hindi sa lugar na Pilipinas na kasama ya. Gawin no April nanting. Mga Ikaw, Sino? may tao ka wala. Pero ba dati November? Kaya na po na. Yung gabi siya. 25 po Gabi naman. siya tara. Dati nga bulan na. Para makalaktigit ko next weekend. Nako. April. Okay, Bong. Hindi mo sexy ko ma. Kada ka nakakombo. Wala mo disdigi sexy ko mga kada yung Pilipino. Ay, wala nakita mo yung bing niya. Nakita. Ah, wala ka tayo. Pigit lang. Makita lang yung duwa. At ano bagyo dyan tayo? Super typhoon. Bagyo yung may siya ano na niya. So kay kung April ta nabara. Bubay niya po ah. Tungarod. Nakita ko rin dati kinig sa akin. Well, yun na. Kadi, maka-recover ka sa kantalan.
Pagpiksa ti katakan na amin nga napiksa. Mapabalik niya natin di beef, madi niya. Di pampapigsa nga tulang-tulang. Ayo, mabalin na tan. Dito lang, anger, bulalo. Tapos mixta ka. Tapos ang kami inom ti soda-soda. Danom. Burisa may siya. Tang presta. Kunya ko Ilocano ko tibok sita ka no eh. Para ito. Ugali ti Ilocano ah. Gatas tinuang niya. Ito ba? Kana barang niya tang. Hindi ko malipat atak sa dawan no siguro at umayagalan. No, dapat ipatay sa tanong aladan di kinatungtong ko yan ko gila kay jay di kayo nga kasi nga kayo awan ti magatang na para jay Home Depot di pa yan tuladin ng tulangan tanapintas ni kaslatan na yan jay ko eh di baryo mabalintag kami ka mangan jay o at least no ka di aso awan ti pakasyay letter L ano di pa may amente puros natin jay tanalawa jay ipa-atras kita tanong mula nagsaluyot kon at okra bukol kon saan papiksa ka ba hindi Kunan to ka po. mula anta hindi da bang alantay tipik chay kas kada pa kita ialis mo to da tas naglawan siya likod ta Morin niya minit ing bola tagyay so pa yung magkatang natin naging yan yang aldaw dia bantu dito dapat natin lang matinrent na yan ako na pandayay yung simiti duwada nga duwada lang kami mo tingwa ba kaya ko may ka sa kangkal kita grupo ato pa kaya kabil doon dapat Di pa kulati na so baba matan nagmiti talbos kamutin ni okay na okay ante kal okay pero May okay nato ni Angkel pagpapabigsa let's go ito naman hindi naman kumagalaw to ay amigo yeah kasi natin ang labangad Angkel mira hindi siya na-charge siguro to test ko yun oh pwede na eh ayos ah ah sumuro tayo Angkel sumuro tayo ah yay ah ada ah 360 kita kalsada wala namang wala namang sakyan yes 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 ayos
Sige. Okay, 1, go, go. Yung susunod. Yeah, yeah, yeah. Morning! What's up mga guwapa? Alright. Yan. Eh. Ay! Hindi ako sinundan. Oops, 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 eh, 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 Nagre-ring kasi. Ah, murot. Eh, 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 whoop, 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 whoop. Ah, ah, Nag-exercise ta. Bawal paginyam. Eh, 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 eh. Sumusunod. Whoop, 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 whoop. Isak yan. Whoop, whoop, whoop. Ah, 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 ah. Di ba? Again. Teka, teka.
Puro 'to, puro ano yun, walking ka na, Woo! Woo! Yup, yup, ah, likos, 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 eh, likas na, heh, oh, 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 lah, lah, kinana, panatawa kon, nakon. Okey, ganito 'tong ano ko, bagong tripod ko, sumusunod-sunod, yung Wisecam ko. Wisecam, Jel! Eh, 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 eh. Okey, babay na, late tayo. Babush!